nagsimbag nga sa patayo, nagpwede welcome na datay nga good morning. Good morning na datay amin, kablaong kay amin, ang iputi director, Hermano Darwin, dan kalagiti opisyales di Diero ti Pangasinan. Ito yung official tayo. Then, sabat nga, kablawag ti President dito yung anak ti Barrio Jerusalem, napintas ko na. Yung, ata di biru-biru nga karakteristik ka mo, nung may baga ka mo di jay ko na ni Hermano Ray, libre ti Jollibee. Sexy. Sexy ni Hermano Karina, Agustin. Kita, apo, kabado ako ba? Kabasbasak kit intervision ka na? Kahit na, wow. Magipayang ng ninyo ti himno, kasama pangdayaw, kitang tayo ng dingat jay Ebanghelyo, at kamong ditong galbay sa kay Maysa. Sino ti kahit na nagbaling nga ima? Sino kaya na nagbaling nga mata? Hindi may question ko ni kapay ko, sino nga takay nagbaling nga kurre? Yung ito ay madiag pangsyon, amin dagito ay nga ima, mata. Saan pulusan niyang pangsyon, nagabsag.
kayo, at ako masursuro, at ako timno. Kaya pagawag kayo, taga ng Baro Jerusalem, ang kumit nga ko lang ngayad na dahil ibagita, ang pundak mo dito ay kakabsa. Happy 18th founding anniversary. Adamdama sa unay jay. Tinudingan tayo. Nagpaling nga busy speaker tayo. Single. Victor Martin galing tinagana. Dahil nga Victor Martin kat single gamay. Ito nga kakabsa. Kaya Mangted siguro kang namati. Kung nada grabe nga 18 roses. Yeah? Di na rin di sintro. Binggin tayo kakabsat kung naman. Aking expect mo ng kinerma, Victor Martin. Nagado na, ang istorya ito, nagado mapipidot ko ay. Ito ang mga sarap mo, may satay mo nga, sulong na isang topisang di Biskaya, kakabsat. Ito, mapipidot ko ang edad mo ah. Iyan maplikar ko ang kakabsat. Pag nagsapa tayo, kundi pang marabot ang pagpetisyon niya po Diyos, at ako makan ka na yung kadatayo.